Sinti mo ah. Dagita ti kwartayo di tata. Nagitoy. Kwarta ini. Nga binitip po ni Marcosan, dahil yun. Deta 5 peso. 5 peso. Deta 5 peso adot magatang na idin. Ay, unado na. Mano magatang mo idin tata. Kano, igatang, ano, yung mga atang na yun. Ang 5 peso talaga. Pero yung binting mo, igatang mo ikan ko ma. Okra man deta 5 pesos tata. Hindi man katangkat sa balay diyan ganin. No adot sa gasot mo idin adot magaan bak nang kay idin tata. Una awon. Kasi sa nga rin sa nagasuto. Deta. Natate Marcos talaga. Okay. Ay, sila ito si Marcos. Ay, isa nga pulo ko brown. Ay, isa nga pulo ko brown. Malalang din. Haa. Actually gagayon ken kabsat sigon ken ni tata ket digito iti kwarta idi. Gagayon ken kabsat. Ada iti na idoldolin na mga kaibigan. Eta. Anang nga dito tata nga dollar datoy? Ay haan. Central Bank of the Philippines kunana. 1 peso detoy. Kata mo 10 ay 20. 20 mo. Ay adati kastoy idi tata. Dapat sa piling ano ay 10 ken 5. Da. Dati ko Marcos sa yun. So ada kastoy mo idin bak nang kan. Ay, Adot magatang ano na. magatang mo? Ano magatang na retan? Wala. Pam. Baran ko ulit angkal. Oh, nung katangon dan to dayta. Oh, ado kwarta. Aman. Idi hangan ni President Marcos ti presidente idin tata hanyo nga magasto dagita idin. Madin. Haanen. Ito ko ini talaga. Ito. Isumat di rugrugin nga ngumato ti kalidad ti kwarta idin. Kit no maka igam ka kwarta idin bak nang kan. Ay wala. Wala sa. Ko nang indo. Tangar mawakan na. Ano magatang na? Awan ang pabrud pa ini. Awan. Ang pabrud. Pero libre ko ini. Papanhaway ka no? Luwan na ba ako? Luwan na ba ako? Dungi ko lang tama na. Actually, mga kaibigan, ket impakita ni Tata Lubredo bumanglag. Digito'y kwarta. Idi President Pailaeng ni Apulate President Ferdinand Edralin Marcos gagayem ken kabsat. Kunana nga binalikan na dagiti ala-ala mga kaibigan idi maususar Pailaeng dagitoy nga kwarta mga kaibigan. Isod gapuna nga kunana nga ti kwarta itatan no pagdasigen na mga kaibigan ket dakkel iti gidjat da mga kaibigan. So ayan 5 peso ayan ada pay 2 peso gagayem ken kabsat 2 peso then 20 peso bill and data na makita yung basit di 20 peso bill idi then dito 5 peso ayan 5 peso green money mga kaibigan. Then dito 1 peso bill dapat gayam 1 peso bill idi gagayam ken kabsat dito ket maus usar idi president niya po Ferdinand Edralin Marcos dapat dito coin nga in ano na induldulin na gayem ken kaabsat